ngayon, nitong video to, ay maghahaul tayo ng 11 ba yun? Yeah. 11 Lazada shopping. Meron ako ditong 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7. 7 packages. Okay? Pero before that, naghanda ako nito para maayos naman at hindi tayo magkalat dito sa kasi hinihigaan namin to, di bale magpapalit naman ako ng beddings today. Okay, dito ko ilagay sa pinan natin. Uy, hindi kita, ibaba natin. Maghahaul tayo, pero kukuha ako ng gunting, yung malaki ang kunin ko. Ito. Okay ba ito? Look at this. Kita ko. Ayan. Okay, I have here 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. From the smallest to the biggest. Okay. The smallest one is this. Okay. Buksan natin. Ang item ay nagkakahalaga ng 374 including the shipping fee. At ito ay ang item's name is I can hardly read because parang tungaw. Women, family, hobby, transparent, blah blah blah, napunit guys, hindi ko mabasa oh. So tiny. So ngayon, para malaman natin, hala, buksan na natin. Wala nang patumpik-tumpik pa. Ayan guys, dito pa sa ibabaw dito kasi gusto ko dito guys kasi yung sunlight is natural. No? Hindi na yung ring light ang ginagamit ko. Natural light lang. Ayan. Binuksan ko ng wow! Kaya ganun ang pag kung pinupunit kong ganun dahil baka mamaya magupit ko. So, eto guys. Wow! What is Look at them! Ang daming panties. So, 5 pieces na panties. Kita mo? Kita mo, guys? Wow! Ang ganda! Nakita mo naman to. Oh, itry ko. Gusto nyo? Itry natin. Itry ko. Mag-bold ako dito. Ayan, oh. Ang ganda niya. Wow! Sexy. So sexy. At alam niyo kung magkano lang? 374 guys, pero transparent dito, nako. Lalabas yung bulbul. Lalabas ang buhok. Lalo pagka makapal, oh my God. Mag-shave na lang tayo, mag-shave. Mag-shave ba kayo guys? Ayan oh. Look at that. Ang sexy ah. Wow. Ang ganda, oh. You see this? Ang ganda, oh my God, ang ganda. Oh, ang sexy. May black pa. Nagsusuot ba kayo ng ganito, guys? Ito kasi, pwede kong isuot to kung nagsusuot naman ako ng panty liner. So, alam niyo naman yung panty liner. Ang panty liner ay, halimbawa ito, papakita ko. Ang paggamit nito, o nga transparent, fresh na fresh, no? Oh, ang sexy. Pag may panty liner ka, ang haba ng panty liner is kokobera niya ang hanggang dito. Kasi mahaba yun. Kaya hanggang dito yung panty liner, so hindi na siya transparent. Ayan, oh. Diyan nalalapat yung ano yung lalapat dyan, guys? Oh my God! Hindi, guys, ito ay binili ko, ipinaghanda ko para yung kapilihan ko ba na sa Christmas, alam mo yung may mga edad na, ay regaluhan mo nito, tsak, tatawa at hahagalpak ng tawa pag ito ang natanggap. Diba? Ang cute. Okay. Para funny, fun lang. Okay. And then the second one is this one.
Babasahin ko pa ba? Basahin ko lang ang item kung mabasa ko. Pero hindi halos mabasa. Kasi tingnan nyo guys. Oh, pakita ko. Halos hindi mo mabasa yung item and nandyan nakasulat. Halos di mo mabasa. So, ang price nito ay sana naman ay makita natin kung magkano. Ito ay nagkakahalaga ng, oh my god, nakakaasar na. Wala dito ang price. Ganun ba yan? Wala ang price? Imposible. Luck Strong Full. 90 pesos! Wow! Ito na yung sale. 90 pesos yoga daw. Yoga. Ang nabasa ko yoga. 90 pesos. 90 pesos. Look at that. 90 pesos guys. Ano kaya ito pang yoga na 90 pesos? Ah! Yung pang exercise. Look at this. Pang exercise to guys. Nakikita nyo ba yung mga binubuksan ko? Pang yoga na ang gamit ay yung pang stretching. Uy! Pang stretching siya. Meron siyang nakasulat dito. Heavy Hip Resistance Band. Ayan. Ayan. Dito sa... Ay, yung band. Akala ko yung hinihila. Yung parang belt. Akala ko naka-snap. Ito isusuot guys. Ata. Oo. Ayan. Alam nyo yan. Pang exercise din. I-ganon-ganon mo. I-stretch mo. Pwedeng pang exercise. Pwede rin isuot. Ayan oh. Tama ba ako? Pero sa tingin ko ito is band na isuot sa waist. Okay? Ayan. Ayan. Gamit ng asawa ko yan. Paggamit ko sa asawa ko yan, lalo pag may mga binubuhat na mabigat, kailangan nyo ito. Okay? That is 90 pesos only. Kung gusto nyo guys, comment down below at ibibigay ko yung description ng details kung paano ko binili, kung saan ko binili, kung magkano at kung ano yung store, kung sa anong pangalan ng store sa Lazada ko binili. Okay, ay yung pangatlo na mas lucky. Oh, this one. Ito ay nagkakahalaga ng 579. 579 at ito ay 490. 490 pesos at delivered by JNT Express. Yes. Ayan guys. So ang presyo niya dati, ito po ang presyo na 490 plus shipping fee, so 579 na. 579. May shipping fee pala, akala ko. Okay? Ito yung napamili natin lately. Huy! Wow! Ano ito? Ano ito? Ay, yung pangregalo ko rin to. May re-regaluhan ako nito guys. Ayan oh. May re-regaluhan tayo nito. Yung sleepers na ganyan. Ayan oh. May box siya. Kaya lang napitpit yung box. Sayang ano. Napitpit siya. Ayan, yung ganyan siya guys. Oh, ang ganda. Hoy, parang, kinopya nila yung original Eto guys, oh. Ayan, ang ganda, ang cute. This is a copy, an imitation made in China. Pero magandang materyales, Oh. Gumang-guma ito niya, oh. Matibay naman sa tingin ko. Then, ang ganda ng design. And you know, yung logo ng Hermes ay nakuha nila, oh. Then, ang ganda rin ng tahi, in fairness, Oh, malinis po ang tahi. Hala, ano naman ito. Nakakapi nila ang Hermes, guys. Tinest ko lang. Tiningnan ko, sabi ko, tingnan ko nga yung chinelas na ano nila. Kasi maraming sale ngayon sa Lazada. Ayan. Ayan, Hermes. Pero, ito yung brand new, not used. Okay? Maganda. Pang regalo. Ang cute. Ayan, oh. So, nasabi ko na yung price. Ayan, guys. Kung gusto niyo bumili, kasi meron pa namang sale ngayon, ay paki-comment down below kung gusto niyo ay ilakip ko siya sa description box para makita nyo
ang store kung saan ko binili ito at kung gusto nyong bumili ay mag-click lang kayo. Wala naman akong kita doon. Hindi naman ako sponsored by this store. Pero ang cute lang na pangregalo. Naghahanda na ako guys dahil may maraming sale na pwede nating regalo sa mga loved ones natin, mga kaibigan. Tapos ito ay 375 pesos. Ito ay, ang seller ay talagang nilagay yung seller Ang seller ay si 45 Muela de la, wag na. Anyway, ito sold by Leyi Shop. Sabi niya, sa Manila pala ito guys. Okay. Yamamura Packaging Corporation, Manila Glass Plant, Metro Manila. Nicolas, Barangay 282, San Nicolas. Okay, 375 and the item is as usual, parang tungaw ang kaliliit ng mga letters. At ito ay sabi niya, basta't nang nakita ko dito is short dress. Short dress? What is this? Short dress? Okay, mga panregalo ko guys. Oh, see this? Ang cute! Kasi meron akong kaibigan nagtanong kung saan ko binili yung LV na t-shirt and short ko na terno. At ang sabi niya, saan mo binili yan? Ang sabi ko, ay gusto mo yan? Sabi ko, kaya mo i-order kita. Pero hindi short yung kinuha ko kasi hindi siya nagsusuot ng short, kundi dress. Okay naman ito. Ayos naman si Christian Dior, pero syempre, hindi magaya yung original. Ang texture ng kanyang textile or kanyang cloth ay alam mo na, sa mga bihasa, ako kasi bihasa ako guys kasi nagtrabaho ako sa isang company sa Rome ng matagal, doon ako tumanda, na i-identify ko yung mga textile ko ng klase. Ito naman ay hindi naman ganun yung original Dior. Okay, pero yung design lang. Ito yung panregalo rin natin, pampasaya sa mga bibigyan. Ayan, ang cute niya. Pero kung masumpungan ko, baka isuot ko rin ito dito sa bahay. Hindi naman siya mainit. Yung itsura, parang okay naman. Okay, pwede pang bahay. Pwede rin, papunta kang palengke, pwede na rin yan. Social mo naman, naka-Christian Dior ka, mamamalengke ka lang. Okay, that is the third one, the fourth one. And then the fifth one is another footwear, I think. Ito guys, ay nagkakahalaga ng 237 at ito ay 98 pesos pero may shipping fee kaya naging 237. Sa shipping fee nadali ako dito. Medyo mataas ang shipping fee kasi alam nyo guys, pindot ako ng pindot dahil nga yung promotion nila na shipping fee is free. Ayan, naman minsan hindi naman pala totoo pero sige na lang. Ayan. So, kasi yun nga, nakagawian natin na mag-online shopping kasi nga ayaw natin maglalabas at mag-iikot-ikot dyan sa mall. Kasi meron pa rin tayong takot na sa COVID-19. Alam natin na nandyan pa. Okay? Ito naman ay slippers. Okay? Slide. Ito yung tinatawag na slide. Wow, Louis Vuitton. Ay, in fairness, ang ganda ng kanyang material ang cute niya Try ko nga. Try it, May. Ayan, hindi ko mapabaw yung camera. Ay, ang cute kasyang-kasya sa akin. Size ko nga. Very nice siya. So, sa price na gano'n, 90 pesos, ayaw mo? Kaya lang, naging 200 plus kasi nga yung shipping fee. Pero matibay. Ang ganda nga ng gawa. Ang ganda. Matutuwa yung bibigyan na natin ito. Matutuwa talaga. Ayan, diba? Ang galing kong mamili, Ay, kailangan kong mag-review dito sa 7 na ito dahil maganda itong nakuha kong ito. Talaga, i-review ko yan. Kawawa naman yung seller. Humihingi ng review. Okay.
Ito naman ay ah shipping fee is free, I think. 404. At lahat ng ito guys pala, nabasa ko kasi COD ang nakalagay. Ako, bumibili ako ng online, ng mga nag-online selling COD kasi to be sure na hindi tayo ma-scam. Kaya ganun ang ginagawa ko guys. Kaya ako guys, kaya malakas ang loob ko kasi may COD sa Lazada. So, kahit sa Shopee merong COD, pero depende rin sa seller kasi may minsan na pumunta ako sa mga seller dyan sa Shopee, eh ayaw nila ng COD. Kaya tignan mo yung pwede ng COD para sa ganun ay sure ka na hindi ka maloko kasi ang dami kong nabalitaan na na-scam sa pagbibili ng ganyan na hindi COD, advance payment yung ginagawa nila through bank or GCash, ganon, MoneyGram. Pero ang nangyayari, naibigay na nilang bayad, hindi naman pinapadala ang item. Ganon ang nangyayari. Kaya ako COD, to be sure na darating talaga yung item. Okay? So, pero minsan kasi, ang pag-online selling, ang disadvantage guys ay kahit na COD, minsan darating sa iyo yung item, akala mo okay at healthy yung item na matanggap mo. Katulad nangyari na kasi sa amin, yung item na nakuha namin na tool para dun sa hood nung Eclipse namin ay hindi siya legit kasi imbes na ma-fold yun, akala mo ma-fold yung itsura niya, design niya para siyang na-bend, pero dito sa parang joint niya na kumbaga parang design lang yun pero hindi siya ma-bend talaga. Kaya hindi nagamit, nagbayad ng mahal ang asawa ko. Minsan ganun yun. Nag-COD ka, nabayaran mo, binigay sa yung package, akala mo tunay yung dala-dala mo, ang natanggap mo, yun pala ay hindi yun ang talagang kailangan mo. Hindi yun ang ina-expect mo na item na matanggap mo. Ganon minsan. Kaya dito sa pikit mata talaga. Talagang parang nakikigambol ka. Kaya para sa akin, the best pa rin yung nandyan ka, aktual na namimili sa mall, sa department store, sa stores, kung saan ka man. Pinakamaganda talaga yung makita mo, aktual yung mahawakan mo, makita mo, makapagpili ka. Kaso mo nga lang, itong mga nakaraang itong nangyari sa atin na pandemic, natuto kaming mag-online na buying kasi yun nga, hindi tayo, pwede naman tayong lumabas kung gusto natin, pero para maiwasan ang delikadong mga mangyayari, para ma-prevent ang mga masasamang pangyayari sa labas. Kasi nga itong virus ay hindi naman nakikita. Yung kalaban natin na COVID-19 ay never mong makita. Microscope yan kung tignan mo. Hindi mo makita kung wala kang microscope. Kaya ingat na lang tayo sa pagbibili online. Hindi ko kayo ini-encourage, kaya sinasabi ko rin yung negative side. Okay? So now, this one is 404 pesos at 404 pesos. Shipping fee is free. Wait, tingnan natin. Ito yung sale talaga siya. Wow! Ano ito? Hindi ko na binabasa kung anong item guys, ha? Uy, naka-enclose. Wow! Yung pink pajama ko, kasi mahilig ako sa pink guys. Kung hindi man pink, turquoise, blue, yun ang mga favorite color ko. Gusto ko yung pink. Huwag niyong bigyan ng meaning pagka sinabi kong mahilig ako sa pink, mahilig lang talaga ako dahil sa kulay. Okay? Hindi yung, huwag niyong bahiran ng politika. Wala po ako doon. Basta't ito'y hilig ko ang kulay na pink. Okay? Hilig ko lang talaga ang kulay na pink. So, ang ganda. So, cute. At ang design niya ay ayan. Ang ganda. Imbes na Gucci, Gucci. Ang ganda ng design. I love it. Ayan ang ganda. Tapos yung pants niya ay eto. Ang cute niya. Ang cute. Okay? Kasi pinaghahandaan. Ito ay hindi ko pang regalo. Para sa akin to. Kasi kung makabiyahe, halimbawa, itong babaunin ko para sa, halimbawa, nag-check-in sa hotel o saan dyan, meron kang presentable na pantulog na kakaya naman. Kasi minsan, di ba, nasa hotel ka, ay, syempre, medyo special yung
Mga suot mo dyan. Naku, ako lang yata nagpapauso nun. Huwag niyo akong tularan, guys. Ha? Ganun ako pa-cute-cute. Pero mumurahin lang naman tong pa-cute-cute ko. Kayo naman. Wala naman tayong mamahalin. Kaya na tayo kumuha dito sa Lazada dahil nga sale, di ba? Ang cute. Ang ganda rin ng material, ha? Silk talaga. Totoong silk. Legit siya. So, ito i-review ko rin ito. Malalaman niyo kung saan store ito. Kung nanaisin nyo, okay, just comment down below. At tapos ito naman, guys, malaki, parang footwear. At ito'y mahal. Dahil binayaran, ngayon lang dumating ito, a few minutes ago. Ito'y 1,440. 1,440. Shipment is free. Wow. Okay, let us see. Wow. Ganda. Tingnan natin. Ayan. Meron siyang bubble wrap kasi makapal, malambot oh. At alam ko na yung shape niya, parang sapatos eh. Bakit walang wrapping? Ay, walang box. No? Wala siyang box, ha? Ayan. Ayun. Oh my God. Hindi ko mabuksan. Ayun. Ayan. Nakabubble wrap siya. Ang galing nang nagbalot, ha? Ang galing ng seller na ito, ha? Maingat, ha? What is this? Wow. Oh my gosh. It is a sneaker na Louis Vuitton. Kasi meron akong sneaker, guys. Wala dito. Original yun. Ang mahal. Hindi ko nasasabihin ang price. Ito, na-impress ako. Pagtingin ko sa Lazada. Wow. Bakit ang mura? Kako kasi, alam nyo, ang sneaker ng Louis Vuitton. My God. Tingnan nyo, i-google nyo. Ang mahal. Ang mahal nung aking sneaker na yon. Binili namin ng, magkano yun, ng 38,000 yata. Sale pa yun noon. Eh ito, nakita nyo naman ang price. Ang price is 1,440 and you have already this one. Oh? Ayun lang. Wala yung mga patunay ng pagka-original. Siyempre, fake ito eh. Ay yung sa aking isa, meron siyang mga serial number. Meron siyang mga yung mga sign na talagang nagpapatunay na original. At ito, okay lang naman. Yung enjoyin mo lang yung design ng Louis Vuitton, di ba? Ang ganda, oh. Di ba? Ang cute niya, oh. Cute siya eh, oh. Ang ganda. At saka tingnan mo naman ang tahi. Ang linis-linis. Hala, nakakapeke. No? Nakakapeke, oh. Mabibigla sila pag nagsuot ka niyan. Kala nila, tunay yan. Oh. Pero yung isa, talaga nasuot ko nung isang araw, ay sneaker talaga. Lahat naman yon monogram. Ang design niya, lahat dito ay ganito. Ay yun naman ay napakamahal. Binili ko nung mahal kahit sale. Ay ito naman, ay tingnan mo naman. Ang cute. Oh my God! Pinagpawisan ako, guys. Grabe. Meron ka na nito. Oh my God, ang ganda. Oh my God. Pangregalo. Wait lang. May kumatok. Sino yan? May tao. Nag-video ako. Bakit daw? Nagulat ang lalakay ko. Bakit daw? Bakit nakukulong ka sa kwarto, ha? Ay, syempre, may secret ako. Tingnan mo lakay ko, oh. Louis Vuitton? Oh, ho, ho. Peke. Halatang peke, no? Hala, nagbika ka na ako. Nakita na yung... Hala. Oh my God. Oh my God, ang ganda. Wow, it is my size. Ang gandang cute. Pero susuot ko to. Pwede kong suot to. Eh, ngayon kung peke, ang cute naman, no? Pakialam nila. Oh. Ang linis-linis ng pagkagawa. Okay. Lagay ko na lang sa description box yung mga binilhan ko nito, guys. Thank you so much, ha? Okay.
Ayan siya, oh. Tingnan mo naman yan. Papa, tingnan mo naman to. Puro branded, Papa. Sa online, nandyan na lahat ng mga branded. Ayan. Ayan. See this? Oh. Ayan. Pang thumbnail. Oh. Tingnan mo naman yan. Look at this naman. Oh. See that? Oh my God. Ang gaganda. Oh. Ang gaganda. May Gucci pa akong pajama. Wow! Ang panty! Wow! Papa! Magsuot ako na mamayang gabi nito. Hindi nakikita. Baba mo ko yan ang konti. Ang ganda. Ay, hindi nakikita. Sorry. Kita na, kita. Sorry, di nakita yung Bakit pinapakita ko. Ayan guys, oh. Ang gaganda ng regalo sa Pasko. Oh. Kaya kayo, na mga suplados dyan na hindi na mamansin, wala kayong ganito. Oh, salakay ko ito para sa bewang niya. At ito, ang cute-cute. Ayan. Wow! So nice! I love it! Sa Lazada. Lazada yan guys, oh. Okay? Magpaalam na ako. Bye-bye. See you again next time, guys. Nakita mo ito. Ang ganda. Ang ganda, no? Oh. See? Okay. See you again next time. Bye-bye. Sana naman na-enjoy nyo yung haul ko. Na-enjoy nyo yung mga items na ini-haul ko. Tingnan nyo yan. No need na bumili ka ng napakamamahal. Kung pwede, ito na lang. Kasi mahirap ngayon ang buhay. Pero alam nyo guys, yung mga original, talagang ganun ang buhay. Tanggapin natin, may mga taong kaya nilang bumili nun. Kaya natin, happiness nila yon, kaya nila yon. Huwag tayong mainggit, okay? Kung naiinggit kayo, bumili na lang kayo nito, okay? So, I will just enclose sa description box ang mga stores kung saan ko binili, okay? So, bye-bye. Hindi pala ako nakikita. Harap naman. Hindi pala ako nakita kanina, guys. Ano ba yun? Bakit nagbaw yung Pinabaw naman ng lakay ko. Ayaw niya makita ako, ah. Hindi, kasi yan yan, okay. Wala na nakita kanina. Yan. Oh, guys, ito na, oh. Ulitin ko. Ayan, oh. Mga Louis Vuitton, ito. Bilhin nyo ngayong Pasko. This is the 11/11 Lazada sale na shopping ko dito sa Lazada online. At meron akong Gucci pajama, meron tayong Dior dress. Ayan, klase-klase, Hermes na yung slippers na ganyan. Ang ganda. Okay. Babus, okay. Manood ka na, mag-subscribe ka. Kung hindi, guntingin ko yung ilong mo. Ang lupit, guys. Okay, bye-bye. Ayun guys, tapos na ang haul ko. Ang panapos na salita ko ay ganito. Kasi sinadya kong mag-order nito. Nakita mo ito? Ito. Ayan. At itong Hermes. Hermes ito guys. Ito yung Hermes. Hermes na slippers. Ito. Dior na dress. Sinadya ko mag-order ng mga ito guys. Sample. At gusto kong makita ang difference ng fake sa original. Ayan o. Ayan. Ang masasabi ko guys dito sa sneaker ay malayo ang agwat nila doon sa material na ginamit sa original. Siyempre, original yun. Leather talaga, ang nakikita mo doon ay talagang matigas ang pagka-leather. At ito ay obvious na parang synthetic lang. At itong kanyang swelas, lalo na, ay ang gamit ng ay iba. Iba ang goma niya. Ito ay parang goma na plastic. Ayan, ganun ang fake. So, makikita nyo, ang material ay obvious. At saka itong liston niya na lang
ay makita nyo talaga ang material niya ay malayo ang agwat doon sa original na sneaker. Kaya malayo talaga ang agwat. Okay? At ito naman ay ganun din. Yung material niya, makita mo obviously na fake. Kaya mag-wonder ka bakit mura. Maganda lang siyang tignan, malayuan. Pero kung tignan mo siya, kung ikaw ang gagamit, well anyway, maganda na rin, mura. Hindi ka masasayang. May binabagayan kasi yung mga original. Siyempre, yung mga celebrities, maraming pera, no? Yun ang binabagayan na nagsobra-sobra ang pera. Hindi katulad nung trying hard lang na halos hindi na makakain, ay bibili pa ng original, ay hindi kaya. Kaya, nasa status ng buhay, no? Kaya yung iba, trying hard na bumili naman yan para masabi na mayaman, pero magsuot pa rin ako niyan. Bahala kayo dyan. Kahit fake yan, legit. Legit na binili. Anyway guys, itong iba dito, ang sa akin lang dito ay itong panty sigurado, itong pajama sigurado, yung mga footwear siguro pang regalo. Okay? So, ayun guys, nasabi ko na ang difference ng nakita ko actually today, ang difference nila, kasi sabi ko, wow, sale. Tingnan ko nga, kasi ang ganda dun sa photo. Ang ganda talaga na nakikita mo doon sa kanilang store na mga photo. Maganda naman talaga, tingnan mo nga lang dyan. Oh. Ang ganda ng tahi. In fairness, ang ganda ng design, ganda ng tahi, makinis, mukha namang matibay. Pero yun lang, ang materials used ay talagang hindi siya katulad ng original. Doon sa mga bihasa, pag nilapit mo ito, alam na at makikita ang original sa hindi. Lalo pa itong letter niya, iba ang gamit nila guys na inilalagay dito, dun sa original, pati dito sa design na ito. Magkaiba talaga. Pati yung pangalan niya dyan, iba ang ang materials used, iba. Ito plastic. Oh, kita mo? Oh, see? Pero maganda, in fairness, ang ganda ng pagkatahi, ang linis. Malinis siya talaga. Pagkakamalan mo sa biglaang tingin, pagkakamalan mo na original. Pati rin ito si Hermes. Ganito rin yung original, pero sa kulay, parang magkaiba. Iba yung tingkad ng kay Hermes na original, at saka itong kanyang, halatang hindi leather. Okay? So, nasabi ko yung gusto kong sabihin, at ito naman, hello, Papa. Oh. Ang ganda nito. Bakit mo ako tinatawag pag minat? Suot ko mamayang gabi? Suot ko mamayang gabi ito. Suot ko mamayang gabi ito? Huwag na raw magsuot nun.